guys! Welcome to Tatak Criminology. Ayan. So, kung bago ka pa lang dito, I am a licensed criminologist. At ang mga content natin dito, usually ay about criminology at law enforcement. So, yung information ay pinapaliwanag nating mabuti para maintindihan ng lahat. Yun. So, shout out doon sa nagsabing hindi na maintindihan yung yung audio dahil nakamas ako. Ayun. So, hello sa'yo. So, tsaka na natin tanggalin yung mask pag okay na yung ngipin ko. Ayun. So, back to topic tayo. So, congratulations doon sa mga naghahanap ng ganyang topic dahil ibig sabihin yan, graduate ka na. And you are getting ready, no? Na maging licensed professional. So, bago yan, dapat ipasa mo yung board exam. Okay. So, doon tayo sa topic na ano ba yung maganda, self-review or review center. So, yung self-review, maganda talaga yan para dun sa mga walang time kasi may work, malayo yung bahay sa review center, trabaho na after mag-graduate. So, maganda yung self-review. Ano ba yung mga advantages niya? So, number one, syempre, meron kang own space, no? So, kahit saan mo gustong mag-review, pwede sa kwarto mo, sa library, and makaka-focus ka ng sarili mo lang. Number two, time, no? So, manage mo yung time mo. Diba? Hindi naman sila, minsan may mga taong hindi mahilig mag-review ng umaga. May mga taong mas gustong mag-review pag gabi. So, you work on your own schedule. Okay? Lang din na siya advantage, no? Parang tip na siya. So, pwede ka din manghiram dun sa mga nakapasa ng board, no? Ng mga reviewer. So, swerte nyo. So, kung self-review ka, marami ng available resources sa internet. So, sa Facebook, may libreng lecture. Sa YouTube, meron din. And then, pwede kang sumali sa mga Facebook group. Yan. So, ano ba yung mga disadvantage ng self-review? Unang-una, syempre, self-review. So, mag-isa mo. Diba minsan kapag mag-isa mo, nahirap maghanap ng motivation, no? Lalo na pag nagre-review. Number one, kapag nagbabasa ka at mag-isa mo lang, wala kang ka-argument or wala kang as indirectly mapagtatanungan. Pag may topic ka na hindi maintindihan, ayun. So, sariling effort pa din kung paano mo may explain yung words na yon. So, i-research mo pa rin siya. Okay? Ano pa, pag self-review, hindi mo, kahit control mo yung oras, so hindi na, yun, disclaimer pala, no? Hindi tayo pare-parehas ng estado. So, may mga tao, pag nasabay sila, ang daming obligasyon, syempre, utusan lang magulang. Meron naman na focus sila sa pagre-review. So, yun yung mga medyo may kaya. Ayun. And yung iba naman, kailangan mag-work. So, kapag self-review ka, mahihirapan kang talagang i-ano yung schedule. Except kung talagang dedicated ka na tao sa pagre-review mo. Ayan. Ano pa, sa self-review kasi, meron tayong mga hindi natutunan sa college. Okay? Alam nyo naman, pag college, no, hindi lahat na ituturo. Bakit? Number one, limited yung time. Number two, masyadong yung field, hindi niya masyadong na-explain lahat. So, yun ay makukuha mo sa review center, no. Sabi ko nga, bago mo isipin kung self-review or review center, kailangan mo i-assess yung sarili mo. Kung nung college, nag-excel ka ba talaga? For example, nung college, lagi kang dean's list, lagi kang present, lagi kang nakikinig, naintindihan mo lahat ng lessons. It's okay to self-review, self-study. Okay? Kasi nga, pag sinabi kasing review, yung mga alam mo na dati, nire-review mo lang uli, diba? Pinag-aaralan mo lang uli. Kapag self-review, syempre, or self-study, ikaw lang uli yung babasa ng mga yun. So, i-recall mo, ano pa yung mga natutunan ko noon. Okay? So, dun tayo sa review center. So, sabi ko nga sa inyo, kapag ikaw ay ganun sa college, active at magaling, para sa akin to, own opinion, okay lang, no? Kasi, ibig sabihin yan, onti na lang yung kailangan mong gawin. So, kaya mo na. Pero kung ikaw yung nasa college ka, is lagi kang absent. So, like me, nung nasa college ako, most of the time, nasa ROTC ako kasi nung nag-advance ako nun. So, ang dami kong na-missed. Kaya nung review na, medyo nag-alangan ako kung magsi-self-review or magre-review center. Okay? Partida din list din naman ako nun. Except nung 4th year na, no? And 3rd year. So, ayun. Ang naisip ko kasi, kapag ganon, hindi masyadong maano yung foundation mo in college, mahihirapan ka kung self-review ang pipiliin mo. So, mas maganda mag-review center. kung pakiramdam mo na hindi mo siya kakayanin ng self-study lang. So, ano ba yung advantage ng review center? So, number one, structured yung review center. What I mean, mayroon na silang outline of activities, yung session mo, anong oras. So, mapipilitan ka talagang mag-review kasi may oras, di ba? Number two, meron silang practice test, which is good kasi para ka na rin nagbo-board exam. Number three, may kasama ka mag-review. Okay? Kung sabay-sabay kayong nag-exam, at syempre may pataasan ng score yan. So, mamomotivate kang mag-aral lalo para hindi naman makikompete, but to test yourself kung paano kaya to, kung makakapasa ka or hindi. So, yun yung mga maganda sa review center. Nasa laban na, nagbibilang ako. So, yung iba pa is yung review center, nakakapag-provide sila ng review material. Self-review kasi, syempre, ikaw yung mag-gather ng materials mo. And, minsan, yung mga pinapasa, may mga inaccurate pa doon or mga outdated na. So, kunwari, version ng 2019 pa, 2017, o, di ba, parang ang ano naman nun. So, sa review center, updated yung mga binibigay nilang reviewers, okay? So, may technique kasi dyan yung mga review center, yan, no? So, pag board exam, yung mga reviewers nila, I don't know kung lahat, no? Sinasabihan nila na tandaan yung ilang ano lang, items. Kunyari, dalawang item. Tandaan niya lang kung ano yung tanong, kung paano yung tanong, ano yung sagot. Sa tingin niya, ganun. After the exam, ibibigay yan doon sa review center, no? Sa namamahala ng review center. Kung ano yung ano niya, nakita niya dun sa board. So, magbibigay yun ng idea sa mga review center kung ano pa yung mga ipapa-review sa mga susunod. Kung ano yung mga madalas na lumalabas sa board exam, which is good. Okay, kasi ibig sabihin lang nun, yung tinuturo nila sa review center is nandoon, no, sa board, okay? So, madalas alam nila kung ano yung mga lumalabas na questions, ayan, kung ano yung style, kung ano yung pag-aaralan, kaya maganda. Next doon is nag-invite sila ng mga national reviewees, kaya nga mahal yung bayad, eh. So, mga expert na pagdating sa topics ng criminology licensure exam. Siyempre, habang nagle-lecture sila or nagpapa-review, matatanong mo. Okay? For example, hindi mo alam yung ganito about fingerprint, directly matatanong mo sa nagpapa-review, sir, ano to? Hindi ko maintindihan. So, ayun, mas okay yun kaysa sa self-review na maghahanap ka pa ng sagot, babasahin mo rin. Siyempre, mas mahirap maintindihan yun. Pinakamaganda para sa akin, self-study ba or review center is yung ganito. Kapag board exam, di ba, meron kayong 3 days kasi ang board exam. Yan. Dalawang subject area or area bawat isang araw. Okay? Ang isang subject, kung di ako nagkakamali, ay 3 hours. Pero di mo makukonsume yung 3 hours na yon, promise. No. So way back nung nag-board ako, ayun, ako laging pangalawang nagpapasa. Kaya ayun, multiple choice kasi naman lahat, okay? So ayun, ang pinakamaganda, balik tayo sa topic, ay yung di ba 3 days 'yon? So, yung 3 days na accommodation mo sa Baguio, nandun na lahat sa bayad mo sa review center. Kasi meron silang ang tinatawag na final coaching. So, yung iba, depende yan, eh. So, kung mas mahal, 1 month ka doon sa lugar. For example, Baguio, kasi taga La Union ako. For example, Baguio. So, may 3 days yung board sa Baguio. Ang mangyayari doon, yung review center, 1 month pa lang nandun na sila sa Baguio for final coaching. Yung iba naman, weeks, 1 linggo, or 2 weeks, ganyan, or 10 days. So, wala ka nang iisipin. Nandun na yung accommodation, pagkain, magre-review ka na lang talaga bago yung board exam. Plus, meron pang mga final coaching, final tips na binibigay sa review center. Yung mga sinasabing leakage, walang ganun, no? Walang ganun sa review center. So i-guide ka nila kung saan yung examination area mo, requirements mo. So, 'di ba? 'Yun yung mga maganda sa review center. Mga sila pa yung mag-online sa inyo, no, kapag magbo-board kayo. So, sa self-review, although kapag may kaya ka naman, hindi ka mahirapan kasi magre-rent ka lang naman sa Baguio or sa lugar kung saan ka mag-i-exam. no? Pagkain mo, di ba? Pamasahe papunta doon. So medyo mangangapa ka, di ba? Pero kapag ikaw yung reviewees na medyo kinakapos talaga, medyo mahirap talaga kapag first time ka pang mag-board. Para sa akin, okay din ang review center. Mas maganda yung review center. Or okay para sa akin ang review center. Ayan. So, ngayon kasi is, ano naman siya eh. Ang laki ng in-improve ng review center. So, before, yung review center ko kasi bago pa lang siya. So, kaya ko lang naman yung napili kasi nandun yung aming cum laude, no? So, sinundan ko siya. Ayan. Yung school kung saan ako nag-master, so doon din ako nag-review for board exam. Mayroong 6 months sa Sabado-Linggo lang. So habang walang Sabado-Linggo, yung buong week nagsi-self-study ako. So halo siya, no? So ang pagre-review naman ay effort din 'yan. So may mga kakilala akong nag-self-study pero pumasa. Pumasa pa rin sila actually. At meron naman akong mga kilalang nag-review center kahit ang ganda-ganda ng review center. Hindi talaga pumapasa. Why? Nasa effort yan ng reviewees. Okay? So, for example, kulang ka na nga nung foundation mo nung college. Pagdating sa review center, di ka pa nakikinig. So, ano mangyayari sa'yo? Di ba? So, baliwala din. So, yan ay effort mo, no? Para makapasa. So, ang tip ko lang dyan, isipin nyo kung ano yung goal nyo, no? Di ba? Isipin mo, kapag bumagsak ka ng board, diba? Ilang months uli yung hihintayin mo bago makapag-take uli. And lahat ng effort mo bago yung una mong board, masasayang. So yun yung isipin nyo, yung mga magbibigay ng pang-review center or kung nagsi-self-study ka man, yung efforts nyo, masasayang lahat yon kung hindi mo talaga bibigyan ng pansin yung pagre-review. Okay? So ayun lang, actually mahirap kasi ang hirap pala mag-video ng walang actual tanong. So ang gagawin na lang natin, mag-comment na lang kayo sa baba kung ano pa yung questions nyo about review center and self-study. And yun, sagutin natin kung marami kayong questions. Kung hindi, isasagutin ko na lang directly doon sa nag-comment. So sum it up, pag self-study, self-effort mo lang. Kapag review center, mas okay, mas madami kayo, makakapagtanong ka sa mga nagpapa-review. So, merong interaction. Sa self-study, libre. Okay? Sa review center, syempre may bayad yan, no? So, pinakamababa na yung 6,000 eh. 5,000, ganyan. So, sa self-study, okay lang yan as long as talagang ka sa college. Magaling kang estudyante ng college. Opinion ko yan na. Magaling kang estudyante ng college. Talagang nakinig ka. Baka graduate ka pa ng cum laude. So bagay, alam nyo naman sa sarili nyo yan kung talagang kaya nyo or hindi. So doon naman sa review center. Okay? So kapag kulang yung foundation mo in college, ina-advise ko mag-review center kayo. Ano yung magandang review center? So, tingnan nyo kung sino yung mga national lecturers nila at ilan yung passing. Okay? So, doon nyo naman makikita eh. So, panahon ngayon, nakapost naman na lahat ng outline nila kung paano. Kung ano yung ginagawa nila sa mga estudyante. Ayan. Okay. So, right now, in my mind, ang nakikita ko lang naman is yung, Amisai Review Center, tsaka Sir Carl Balita. Ayun. Mga magandang review center din. Siyempre, yung review center ko. Ayun. Sa mga magbo-board exam, so good luck sa inyo. Mag-self-study man kayo or mag-review center, so isipin yung mabuti kung ano yung mas maganda. And pasok sa budget syempre dahil pandemic ngayon. So ayun lang, so good luck guys and God bless.